Bibi, nagpa-picture. Okay, maglaag sa mall. Grabe ang view, oh. Oh, gapo ang Bibi, oh. Hey, hey. Na, snow pa dire. Nagtunaw na. Ano na soon. Spring. Say, look at the snow. Come on. Look at the snow. Look at the snow. Yeah? Hello everyone, naami diri sa bus stop, naghulat og bus. Picture me. Picture. Sul na kayo ba? Sul, sun. Pasok kayo dito, H&M. Yan. Dito na kami sa loob ng H&M. Si baby naglalakad. Where are you going, RR? Titalit kami dito kasi boring sa bahay. Dito one? Where are you going? RR walking. RR walking. Huh? What you gonna buy? Huh? What you gonna buy, RR? Yeah? Yeah. Where are you going? Ikiro then. Ikiro. Mari go. Go. Ikiro. Ikiro. Come on. Go. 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 Yeah. Hey, where are you going? To the other side? Huh? Hadi Brana. Hadi. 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 Bye-bye. Bye-bye. Pabili na kami, guys. Yan. Mga ginseng. Yan. Labas na tayo. Burger King tayo, guys. Gutom na. Hello, kain muna kami. Ay, French fries, baby. French fries? Yeah, French fries. Also hamburger. And then, wow, may si baby. May laruan. May laruan si baby. Ayan. What is this? Wow! Hamburger kay mama. French fries kay baby. Yes, toy. It's a toy. O na ketchup. Yeah, French fries. Kain muna kami, ha. Paningkamot, baby. Para mabusog ka. Pizza, nam. Come on. You done. Nam.
Pasok tayo dito sa power. Tingin tayo ng ano ni baby, tablet. Kasi yung tablet niya nasira. Power. Tingin tayo ito ng tablet. Ano tag-tablet, baby? Here. Hey. Mahal man. Ito 1.3. Saan ba yung mas mura? Yung mumurahin lang, baby, kaya natin. Sa kabila. Wait. Wait. Wait there. Ay, look. Oh, dito na lang. 895. Ito. Walang battery. Ito, 1.9. Ito ang kaya ng power ko. Kaya tawagin natin yung ano. Tendero. Tawagin natin yung tendero. Bili na kami ng tablet ni baby. Ito na yung nabili namin. Nabili namin. Tablet. This is for RR. This is for you. Tusintak, mama. And then, may kasamang pang ano case. Open natin mamaya, ah. Yeah. RRBC. Dito muna kami mag-play si RR. Maglaro muna si baby, guys, bago kami mag-uwi. Thank you for watching. And don't forget to subscribe. Bye. Hadi bra. Hadi bra. Unboxing. Lenovo our tablet. Open this one. It's open. Where is the door? Aray. Gahit man yun. Ay. New tablet for RR. This one? Wow. Our tablet. One. Then kasama charger. And then wire. Pang open. Guide. Charge natin muna. Ito na yung ano niya, naka-on na siya. Teka. Okay, so ano pagkakalam niyo bakit po siya na-able?
sir, hindi na kailangan pwede po siguro sa records ninyo. Siyempre, baka hindi pagkatupay ang sa records niyo, yung sabi ng performance sa kanyang misis, dapat straight na kayo dun sa records niya. Bakit siya in-enroll ng kanyang pagkaman? Yan, maganda siya. Iron gray. 7 inches. 7 inches. Maganda siya sa for kids. Ang clear niya. Ang favorito ni RR. Your favorite. You have a tablet now. Kasi nasira kasi yung tablet niya eh. Tapos may kasama siyang Ferrelle. In case. Ayan, may sarili na siyang tablet. Hindi na niya aagawin yung laptop ni mama. Yung laptop ko lagi niyang ginagamit. Hindi na ako nakapag computer. Ayan. Ayan, may tablet na siya. Yeah? Wow. Ang ganda. Congratulations, RR. Thank you, mama. Bye.